Kamay man lang ang tao nga makuha sang permit. Nonits na? Gamay man lang. Na makuha kami sang permit. Community permit. Yan sa Barangay Multipurpose Hall, Barangay Our Lady of Lourdes. Kayaknya udah berharap na ba? Oo. Pakaw pati. Naghihintay pa kami. Ang pagkaon nyo yan sinagabakal. Close pa ang ang barangay hall. Kasama ko guys yung landlord ko, yung kanilang sidekick. Ayan. Sidekick. Ayan yung yung barangay hall. Kaya walang masyadong tao. Naghihintay kami ng ng barangay kapitan para makakuha kami ng community permit para makalabas kami at makabili ng mga importanteng bilihin like food, medicine, etc. Sa ngayon sa enhanced community quarantine sa Iloilo City. So ayan. Ito na ngayon ang update guys. Don't forget to subscribe to my channel, comment and like. Be safe everyone. So sad kasi may one case na kami ng COVID-19 dito sa Iloilo. So yung patient nandito sa city, na-admit sa isang hospital. So hindi positive na lang tayo na gumaling siya at saka let's pray for everybody na matapos na tong virus na ito at saka makapag-start tayo ng ng pamumuhay uli na walang katatakutan. Okay, so see you again. Bye-bye.